Hello! Eto na naman tayo at nag-request na naman si Linlin ng Seafood Cajun. Ang babaeng mapag-request. Kaya banatan na natin yan, Brad. Let's go! Inuna ko nang nilaga yung mga mais. Dinamihan ko na yung binili ko kasi paborito din yun ni Summer. Tapos lilinisin ko na yung mga tahong. Di kasi ako kumakain ng tahong na marumi, lalo na yung may amoy lansa. Sunod naman yung mga sugpo. Tinanggal ko na yung mga balbas nila kanina para kapag dumikit sila sa tahong, di magreklamo yung tahong na nakakakiliti yung mga balbas ng mga sugpo. Flex ko nga pala yung binili kong sangkalan para kay Linlin kasi mahilig yun sa surprise. Kaso hindi niya nagustuhan kasi daw ako lang gagamit nito. Kala mo naman mahilig akong magluto, no? Hewan ko sa'yo, Linlin. Ikaw na nga yung binigyan, ayaw mo pa. Alam mo naman bumili na ako ng sangkalan para sa akin last week. Banatan ko na yung luya, Brad, para makapag-umpisa na tayo. Papakuloan ko lang ito ng ilang minuto tapos pwede nang ilagay yung mga tahong dito. Hihiwain ko na pala ng maliliit yung mga bawang. Gumamit pala ako dito ng 2 buo. Mas maraming bawang, mas masarap. Mas pogi ang nagluluto, mas masarap. So kapag hindi ka pogi, damihan mo na lang ng bawang. Oras na para sa suki nating extra virgin olive oil. Tapos dagdagan ko pa ng maraming butter. More butter is better. Ilalagay ko na pala yung mga bawang. Lulutuin ko lang ito ng kaunti para lumabas yung mga aroma. So kung yung asawa nyo walang aroma, try mong lutuin sa butter. Una ko nang nilalagay yung mga crabs. Tapos pangalawa yung crabs. Tapos pangatlo yung crabs. Tapos pangapat yung crabs. Tapos isunod na natin yung mga hipon. Galing sa Candaba, Pampanga. Hindi pala ako naglalagay ng tubig kapag ito ang niluluto ko. Kasi kusang magtutubig ang mga to. Hindi rin ako maglalagay ng asin kasi yung mga sahog maalat na. Naglagay din ako ng Hungarian sausage. Isa sa mga paborito ito ni Linlin, syempre. Tapos ilalagay ko na yung mga pusit. Pero lalakasan ko yung apoy kasi kailangan mabilis lang lutuin yung pusit. Tapos takpan, then pakuluin ng 45 days. Ilagay ko na pala yung oyster sauce. 2 kutsara, pwede na yon. Kung ayaw mo ng masarap, 1 kutsara na lang ilagay mo. Tapos paminta, pampatigas ng katawan. Tapos talsikan muna ng soy sauce. Naglagay din ako ng 2 kutsarang garlic powder. At syempre, tinalsikan ko rin ng Knorr liquid seasoning. Tapos ilalagay ko na yung Cajun seasoning. 1 or 2 kutsara, depende sa panlasa mo. Lagyan din ng 1 kutsarang asukal. Tapos ilalagay ko na yung matatabang tahong na pinakuluan ko kanina. Ready na silang kainin. Tapos haluin lang ng konti, tapos takpan lang ng ilang minuto. Ay nina Brad, luto na. Manganta na. Banatan ko na pota, banatan di ba ding alwa. Nyama na ini.